NBI Matibag versus Kong Leviste, recto pokpok trap. So ngayon dad, nagkaroon ng isang entrapment sa isang bugaw sa isang 5-star hotel sa Manila. Ang nakita dito sa bugaw, nagdala siya ng 5 mga low-level starlets or mga entry-level mga starlets or celebrities na hindi pa masyadong sikat sa isang hotel room, sa isang 5-star hotel. Tapos doon binigyan ng mark money ng NBI tong mga bugaw na to at ng mga babae. At doon pinasok ng NBI at hinulit tong bugaw na to. Ang sinasabi ng NBI na itong entrapment daw na ito ay nangyari kasi nagkaroon daw ng isang possible honey trap or isang alleged honey trap na gustong i-entrap daw si Executive Secretary Ralph Recto, at ang posibleng may pakana daw nito ay si Congressman Leandro Leviste at ilan pang mga kasama niya na gustong palabasin na nasiraan ng ilang mga personalidad ng ating administrasyon. Hindi lang si Executive Secretary Ralph Recto, pero may mga ibang pangalan din daw siyang binanggit na mga galing sa administrasyon na kasama sa mga sisiraan ng mga babaeng to kapalit ng pera. So dad, marami mga na-confuse sa mga nangyayari dito. Bakit may gintong klaseng mga pa-honey trap or pa-pokpok trap? Ano nakikita mong nangyayari dito dad? Well, isa-isahin natin talakayin itong mga issues na to. No? Kasi ano ba number one ang dahilan kaya bakit para nagkakainitan si Executive Secretary Ralph Recto at saka si Congressman Leviste? No? Kasi nga pinagtatalunan dyan yung parang 2028 election sa pagkagobernador ng Batangas. Kasi kung titingnan natin, sa napakahabang panahon, pamilya ni Recto ang may control o merong kumbaga nangangasiwa sa Batangas. No? Sa kasama niya kanyang asawa na si Vilma Santos at paminsan-minsan si Ralph na nagko-congressman doon at sila yung mga pamilyang kumbaga namumuno at namamahala sa Batangas. Ngayon, kung babalikan naman natin yung pamilya ni Congressman Leviste, makikita natin yung kanyang ama, siya yung dati naman naging gobernador din doon. No? So matagal din namuno at namahala yung kanyang ama ron. No? Na, kung hindi ko nagkakamali, panahon ng mga 1990s. No? So ibig sabihin, kaya nagkakaroon sila ng pagtatalo kasi nga siyempre, itong si Congressman Leviste, bata siya, may mga pangarap din siya at ambisyon na balang araw siguro susundan niya yung yapak ng kanyang ama. Kaya hinahangad rin niya na maging gobernador ng Batangas. No? So yun ang issue dito, yun ang main issue. Kaya nagkakaroon sila ng ganitong mga parang alitan, nagkakaroon sila ng mga misunderstanding, nagkakaroon sila ng mga ganitong mga pagtatalo. Yun ang primary reason, no? Yung 2028 gubernatorial election. Number 2, pag-usapan natin tong sinasabi nga nating honey trap, no? So itong honey trap kasi, kaya nangyayari to kasi nga minsan parang kung gusto mong siraan yung kalaban mo, ginagamit mo to, no? Na parang pain, no? Ginagamit mong bait, no? Ngayon, kung babalikan naman natin mga issues na ganito, kasi wag naman tayo maging ipokrito. Ito naman mga ganitong mga kalapating mababang lipad na sinasabi natin, matagal ng kalakaran yan, no? Kung titingnan natin kahit na nung panahon na before Jesus Christ and during the time of Jesus Christ, mayroong nga mga ganyan, di ba? Si Mary Magdalene na pinagbagong buhay ng ating Panginoon kasi ganyan din yung kanyang hanap buhay, no? Siya naturingang isang kalapating mababa ang lipad din, no? So, nangyayari naman yan talaga sa lipunan, no? At wala naman exempt yan, no? Nakikita naman natin na ibang kaugalian o katayuan ng mga lalaking may kaya o may matatagumpay, minsan talaga naghahanap sila ng mga ganyang kaligayahan, yung mga pansamantalang kaligayahan na sinasabi natin. No? So these things are happening in society. Now, ang pangatlong issue dito, tama ba na akusahan ng NBI si Congressman Leviste? Kasi hindi rin fair yun kung wala silang sapat na pruweba at ebidensya. Kung haka-haka lang ito, una. Pangalawa, baka naman binanggit lang nung bugaw yung kanyang pangalan para lang sa ganun hindi siya maipit, no? So kasi maraming issues kasi ito pwedeng na corner yung bugaw, wala siyang ibang magawang dahilan o maaring kinausap siya na yun ang sabihin para sa ganun malagay naman sa alanganin yung kabila, no? So hindi natin alam ang katotohanan, pero siyempre kung sinasabi naman ng NBI, on the other hand, in fairness to the NBI, sinasabi naman nila na meron silang sapat na pruweba, no? Meron silang tinatawag na mga thread or communication thread, no? Sa Viber o sa cellphone na makikita na merong mga para nagpapalitan ng kumbaga impormasyon, kung ano yung mga dapat gagawin at kung magkano yung babayaran. So, if these things are true and this can be proven na itong mga text na to, itong mga communication na to, galing nga doon sa isang partido, then syempre merong karapatan talaga ang NBI na i-pursue itong ganitong prosecution. At saka meron din dahilan si Executive Secretary Ralph Recto na magalit at mainis dahil kasi parang inilalagay siya sa alanganin, di ba? Pag pinagplaplanuhan siya. Meron akong kwento diyan kasi, no? Meron kasing isang
abogado na naghahunting sa probinsya, meron siyang nabaril na ibon, no, nahulog. No? Ngayon, nung nahulog yung ibon, gusto niyang kunin yung ibon. Kaya lang nahulog ito doon sa may isang lugar na parang nakabakod. No? Yung palang nakabakod na may-ari no, sa magsasaka. So, nung tumatawid siya ng bakod, inaakit niya yung bakod, nakita siya ng magsasaka. Sabi ng magsasaka, bakit ka umakit ng bakod ko sa akin tong sakahan na to, no? Sabi niya kasi may nabaril akong ibon. Sabi niya, gusto kong kunin. Para sa gano'n maiuwi ko. Sabi ng magsasaka, dito sa aming probinsya, bawal yan kasi nasa property ko yan eh. Sabi naman ng abogado, hindi, abogado ko eh. Alam ko kung ano yung dapat at hindi, sabi niya. Sabi ng magsasaka, oo nga, abogado ka, pero yan naman nasa lugar ko. So kung nasa lugar ko yan, dapat sundin mo yung patakaran namin dito. Sa probinsya namin, meron kaming patakaran. Pagka ganyan, nagtatalo tayo at hindi tayo magkasundo, meron kaming kasunduan dito na pagka nagtatalo at hindi magkasundo, dapat sipain kita ng 3 beses, no? Tapos pagka natanggap mo, pwede mo rin akong sipain ng 3 beses hanggang sino ang bumigay sa atin. Para sa ganun, kung sinong bibigay, sa kanya yung nahulog na ibon, no? So sabi nung abogado, matanda na tong magsasaka at hindi na kayang lumaban nito. Sabi niya, kayang-kaya ko to, maliit pa sa akin, sabi niya. So sige, sabi niya, 3 sipa, pagkatapos ako naman. So sinipa siya ng magsasaka, no? Tinadyakan sa sikmura, nasaktan siya, tinadyakan siya sa bandang sa may maselang partes ng kanyang katawan, nasaktan siya. Tapos nung nakadapa na siya, sinipa pa siya ulit at nasubsob yung mukha niya sa may yung mga parang naiwan na dumi ng kabayo, no? So galit na galit siya, tumayo siya, sabi niya doon sa magsasaka, "O ngayon, nakasakit ka pero wala sa akin 'yan dahil mahina ka at matanda ka na. Ako naman," sabi niya. Sabi ng magsasaka, hindi, sandali. Bago mo gawin 'yan, talo na ako, tinatanggap ko na. Sige, sa'yo ng ibon, sabi niya. No? So, ang ibig ko sabihin, minsan, meron tayong taong tinitingnan, nakala natin, kaya nating maisahan o kaya nating mautakan, yung pala mas mautak pa sa atin yung pangkaraniwang magsasaka na yun. No? So, nakasakit siya at binigay din naman niya yung ibon kasi hindi naman niya talaga gusto yung ibon. No? Ginawa lang niya yun dahil gusto niya saktan yung abogado na para sa tingin niya masyadong maangas. No? So kaya natin kinikwento lang ito kasi nga minsan sa buhay natin, mayroong mga ganyan tao no, na akala nila gusto nilang utakan o gusto nilang lamangan o gulangan yung kapwa nila. Minsan nakakalimutan nila na yung kabilang partido baka mas magaling pa sa kanila, mas marunong sa kanila. No? So these things happen in life. No? That's why there are some lessons here to learn from. No? Number 1, sinasabi nga natin, huwag kayong gagawa ng masamang plano sa kapwa ninyo kasi pag ginagawa nyo yan, lalo lang kayo malalagay sa alangan at mapapahamak kayo. Bukod sa sinasabi nating batas ng katarungan, meron din batas ng Panginoon na magpaparusa sa inyo sa mga ginagawang ganyan, masamang plano. No? Nasa Biblia din yan, no, na do not plan evil against others, no, or your neighbors. No? In fact, you should love your neighbor as yourself because if you plan evil against others, sometimes you create the pit for yourself. May mga kasabihan na ganyan, dapat matutunan nating lahat. Ngayon, Dad, all of these right now are allegations by the NBI na kinoconnect nila si Congressman Leandro Leviste with Executive Secretary Ralph Recto dito sa itong mga bugaw at mga pokpok plot na to. But, Dad, do you think that it's possible? Kasi, lately, it's been noted that the administration has been attacking yung mga anti-BBM politicians, no? Specifically, hinahunting na ngayon nila si Senator Bato de la Rosa, nahuli na rin si Senator Marcoleta, pati si Mike Defensor, at ngayon hinahabol na si Congressman Leviste at saka yung nanay niya na si Senator Lauren Legarda with plunder naman. So it seems na, like you said, may rivalry nga ang Leviste clan sa Recto when it comes to dun sa kung pagiging governor dun sa kanilang probinsya. Do you think that it's possible that this is a reverse frame up, Dad, na the government is doing everything it can to make sure that anyone who's anti-BBM and who's particularly a rival of anyone who's pro-BBM will be parang destroyed, hunted down, and put into prison? Do you think that's possible? Kasi it seems convenient, no? That it's during this political climate when all of BBM's enemies are being hunted down and put into prison, before putting into prison any person who's actually related to the flood control scandal who's related to BBM, parang yung mga kalaban muna yung ni BBM yung natatarget, and baka hinahanapan rin ng dahilan ng mga kalaban ni BBM. Specifically, it seems like Executive Secretary Ralph Recto has also every reason to want to have Legarda and Leviste put into behind bars, no? But of course, I'm not saying that it's not impossible that they're also plotting against Executive Secretary Ralph Recto.
I mean, syempre parang Game of Thrones to, no? Na parang everyone is trying to plot against someone else. But do you think na someone like Congressman Leandro De Viste would also put his life at risk by trying to attack the executive secretary when he knows that the whole government is already against him, his family, and all of the Duterte allies? What do you think that? Well, it's really possible, no? But it's likely improbable din, di ba? Yung sinasabing natin, anything is possible, but whether it's probable or not, that's another story, di ba? Kung titingnan natin, no? May punto ka doon, sinasabi mo nga, right now, medyo mainit na yung kanilang katayuan, no? In fact, yung kinakasuhan sila ng Department of Energy dahil dun sa solar power contracts na kinuha nila o pinirmahan nila sa ating pamahalaan. So napakarami na ring issue, no, for them to think of doing this, lalo lang sila malalagay sa alanganin. But sometimes kasi hindi rin natin pwedeng sabihin na hindi posible kasi nga sometimes people are blinded by their kumbaga desire or ambition for power, no, or for something, no. So ang tao kasi minsan pagka nalasing ka sa tagumpay o meron kang hinahangad, no, gusto mo minsan naliligaw ka ng landas, no, kaya napapariwara yung patutunguhan mo sa buhay, no. So nangyayari naman yan, pero whether this is true or not, of course this has to be substantiated by evidence kasi kung sabihin natin na gawa-gawa lamang to ng NBI, mahirap din nilang isampa to kung wala silang mapapatunayan na communication thread, no, na maituturo sila. Kasi kung hindi totoo to, mababalikan din ng NBI, no, sila din ang malalagay sa alanganin. Kung totoo naman, halimbawa sabihin naman natin totoo, ngayon kailangan patunayan din nila na talagang galing nga sa pag-uutos yun ng ating Congressman Leviste, no? Kasi kung hindi rin nila maituturo na sa kanya talaga galing yun, kung sasabihin na nila parang by supposition lang or by presumption lang, hindi rin patas yun, di ba? Yun ang sinasabi natin. Kaya these are two questions that have to be weighed carefully, di ba? Whether it's true or not. If it's true, then of course they can file cases against Congressman Leviste and his cohorts at malalagay talaga sila sa alanganin, no? That can even push for the Congress to suspend him, no? Or just like what happened to Congressman Barsaga, no, na madismiss na siya sa Kongreso by the decision of the Congress as a house, no. It can happen also to him if this can be proven na talagang siya yung may pakana nito. But on the other hand, kung hindi naman siya may pakana, hindi rin fair sa kanya kasi parang napagbintangan na, nasiraan na yung batang congressman, no, na bagong-bago pa lamang sa kanyang pagsisilbi, no. So dahil naging very vocal siya, maaring yun din ang dahilan kaya binabalikan siya. So this has to be kumbaga presented properly. Kung meron talagang ebidensya at meron talagang mga sapat na communication thread na maituturo kung sino man nagpakana nito, dapat talagang i-pursue yan ng gobyerno. Para sa ganun, wag naman gawin yan, no, ng mga ng ibang tao sa kanilang kapwa. Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Defenders Party List, tinutulak namin ng edukasyon. Kaya ginagawa namin itong podcast para ma-educate ng mga taong bayan kung ano yung tama at ano yung mali. Kasi minsan nalilito ng mga taong bayan. Ano ba nangyayari? Ano ba itong mga kaguluhan dito? Dahil sa edukasyon na binibigay namin, mas maintindihan at mas lalawak pa ang pagiging discerning ng bawat taong bayan. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino. Para lahat tayo, alam natin kung sino ang mga leader na dapat nating ihalal para gumanda ang ating mga trabaho at gumanda ang kinabukasan ng bawat Pilipino. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Isang bayan ng ating mga namumuno at namamahala, inuuna ang kapakanan ng ating mga mamamayan. Isang bayan na mga namumuno at namamahala, ipinaglalaban ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Isang bayan na ang mga namumuno at namamahala, inaaruga at inaalagaan ang kapakanan at patutunguhan ng ating sambayanan. Ako po si Michael Sai, ang inyong dad ng bayan.